Yan guys, yung mga huli natin, oh. Mga good size. Yan guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Bali, magpapandaw na naman tayo. 24 na pirasong trap. Bali, iba-ibang spot yung pinaglatagan natin. Bali dito guys, naglatag tayo dito ng 5 piraso. Dito tsaka dun. Bali, nanguha pala ako ng sasa guys. Bali, dalawang ganyan. Bali, mamaya na natin yan tapusin. Pandaw muna tayo. So, salamat pala sa walang sawang pagsuporta guys sa aking munting channel. So, yun guys. God bless po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyong lahat guys. Papandaw na tayo guys kasi alas 2 na. So, simula pa lang mag low tide. Sana may huli to guys. Bali, matagal-tagal tayo hindi nakapag-crab hunting. Ngayon lang ulit. Sana may huli. Bali, yung pamain pala natin. Isdang tamban. Wala. Bali dito guys, may trap tayo dito. Sana may huli. Wala yung unang pandaw natin. Wala. Wala. Suga-suga crab lang. Wala. Maliit na suga-suga crab. Wala. Sana may huli na dito guys, banda. Yun, may huli guys. Ayos. Thank you Lord, nakahuli rin. Babae. Yan o. Goods na to. Sa wakas nakahuli rin tayo guys. Yung unang pandaw natin sa 9 na piraso. Mukhang uulan na naman guys. Makulimlim yung kalangitan. Sana may huli to guys. Ay, may pain pa. Wala guys, mahipon lang. Apat na piraso na hipon. Wala. Suga-suga crab lang guys. Yan, suga-suga crab lang, tsaka hipon. Kain pa, wala. Bakit kaya guys? Wala.
Dalawang suga-suga crab. Yan guys, dalawang suga-suga crab oh. So, ulam. Suga-suga crab guys. Meron din guys. Yung gumawa to kanina ng bakas guys. Kaya ako nilagyan dito kasi may nakita kong bakas kanina dito. Sana may huli. Ipain pa. Wala. Yan guys, update ko kayo mamaya guys dun sa bali 10 pa yung pandaw natin. Yan guys, tapos na ako magpandaw guys. Hindi ko na pinakita kanina yung 10 piraso na trap. Kasi ang lalim guys kanina. Dun sa pagpandaw natin. Hanggang dito yung dagat. Mahirap na, baka mabasa yung cellphone natin. Bali, may huli naman guys kahit paano. Ilang piraso lang din yung huli natin. Nandun pa yung iba natin sa taas. Hindi ko muna dinala kanina sa pagpandaw. Baka ito yung bago natin. Wala. Lang. Ang daming kalantugas. Tsaka 3 suga-suga crab. Balak ko yan ipain mamaya guys sa fish trap natin. Para makahuli din tayo bukas ng pamain. Pang sakali. Guys, meron to. Ayusin lang natin pagkamada guys kasi may kakarga tayong sasa. Yan guys, dalawa. Pangalawa to guys. Ito guys, pangatlo. Dalawang suga-suga crab. May gagataan na naman tayo mamaya. Ito wala, kalantugas lang. Ito guys, meron. Goods na rin. Ayusin lang natin sa pagkamada para makakarga natin yung sasa. Ito guys, suga-suga crab. Ito guys, yung mga huli natin to kanina. Ayan o. Goods na. Yan guys oh. Goods na rin yan guys kahit paano. Ito guys oh. Pitong piraso guys. Ayos na rin. Hindi tayo na zero. 7 piraso na alimango. Yan guys yung mga huli natin oh. Good size. Yan guys, hanggang dito na lang yung vlog natin muna guys. Kasi gahakot pa ako ng mga sasa. Hahakotin ko pa guys yung sasa. Kumadok muna to guys. So yun guys, salamat pala sa walang sawang pagsuportan nyo sa aking munting channel. Sana nandyan pa rin kayo guys. Pagpasensyahan nyo na lang guys kung medyo madalang tayo mag-upload.
Gawa ng busy talaga. Busy. So yun guys, shoutout na lang sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi. Yun guys, God bless po sa inyong lahat. Huli pa rin tayo kahit papaano. Watch na rin guys, oh. Ayos guys. Kadali pa rin tayo.